Hi mga moms, good morning! Hello sa inyong lahat. So, gusto ko lang i-flex sa inyo yung aking bagong bili na tray ng ulam. Oh, ayan. So, ang kagandahan sa tray na to is, ayan o, eksakto na siya. Pag nabuksan siya, mako-close na siya kaigad maigi. So, hindi siya basta-basta papasukan ng mga feeling butterfly. Yan. Oh. Ito pa pala. Ito yung ating gulay na dabong. Ito naman ang isda na gata. We also have here the menudo. Sotanghon. Oh. We have nangka, ginataang nangka. Chicken neck. We have pork chop and meatballs. Yan. Diba? Ang ganda ng ating mga tray. So, again, thank you so much, Nanay Ana, for this. 2, 3, 4. May isa pa na tray, no? Yan. Tapos, meron din kami sa labas na siomay at saka kwek-kwek. Okay, so, mamaya hintayin lang natin ating mga customer na bumili. Yung mga dating ibang tray na walang takip. Yan na natin ilagay ang mga yan para maayos yung pagsalansan. So, hopefully maubos siya ngayon. Pero naman ako, kampante kasi Monday. So, kung di maubos, pwede para wag tomorrow. Pero dahil unti na lang din naman yung mga ulam, so for sure mauubos to. So, see you later mga moms. Thank you for watching and don't skip the ads, please. So, ayan. Isa raw kay ma'am. So, ayan. Uwian na ng ibang mga student. So, wala pa rin lunch break. Ito yung mga grade 9. Akala ko babalik na sa dating schedule, wala pa pala. So, hintayin natin ating mga suki. Lalabas na rin yung iba mga Shell, patulang. Hi. 20. Dua. Ay, dulo kwarta na kay kwarta pa may. Barayan din ako may. Tagpila ning manskin. Barayan. Shell. What is the 10? Ay, wala ka ni may. Change 10. Uy, may ka ito ni. Change. Yan man may. Ngayon ka. May. Dito lang akong bata. Ay, sorry. Liyog ako. Ilan? Sila din na. Gravy. Zero ka ko. Coke Sprite. Ano ba yun? Yan na nawa yan. Ano sir? Halika, bilang kwarta mo. Asa yung lumpia? Dayang lumpia! Nawala, asa na yun? Ay, ang coke! Nawala. Wala lumpia. Nawala. Sige, ito na. Tulo ko lumpia. Nandito kanina si mama mo kuya. Sige no. Lagi na kayo. Lang po ha.
Kayo. Sige, no? Ano sa'yo po yun? Sa katanghon. Ano sa'yo po yun? Gravy. Tabon. Na chicken curry. Kanina yun. Wala may chicken pie. Na ay 35. Kanina lang nakain sa kanila. Gusto mo libre ka sa Pira na 20 po. Dua. Green. Dua? Ano sa'yo? Atong gamay. Isa ka order. Hala. Oy, pag-chat pa ako. Anong ulam mamaya? Baka hindi kayo palabasin na naman. Ha? Pag-chat lang. Crazy ka? Ayan. Wala kasi na. Sila ako. Baka mamaya pa rin. Ako pa rin. Dine in? Sabi na nga ma'am. Ano mo? Namipira ma'am. Ano? Pwede na bang utang? Di ba mga moms kami no? umutang dito? Oo, tapos Na may utang. Bila galing ng 400. Kani ko na lang. hindi, andyan pa naman si Surname. Gcash na lang. Buhay-buhay na to. Itong gamay ma'am, 50. Pera mo na lang. Ano siya? Yes, sir. Take out? Ano siya po? Kanina lang ako. 50? Okay lang. Lolo ka buo, price and Pwede siya ma'am. para na ito plato. Na. Lolo ka buo. Jeez. Ano sa'yo ate? Yaiban o yaiban? Ayan. Evan! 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 Naantok ka. Wow, new hair. Natakamba ako sa kamatis sa ibang buo. Wala, ito sa akin. Tatama niya ma'am. Yes.
30 lang ako. Price 30. Ano sa 30? na? Chiclet. Ano na lang, curry. Also ka na, 30. 20. Pork chop na lang. Pork chop is 60. Ito pwede 40. Gravy. Ano po? Bukas pa ako magkuha order ulit ate. Ito pwede 50. Dua. Mag-gravy ka. Ano sa inyo mga ate? 5 po. 50, pwedeng 30. 30. Lumpia daw. Bakit tulala ka? Ano nangyari sa'yo? Bakit pinuyat ka ba? Kapatid ko sa papa mo. Siya yung bunso. Yeah. Yaan. Bakit ka na ka? Tapos, Honda, Mina. Ano sa inyo? Pila niya? Dalawang litro. Pila niya? Yung ulo. Ito, pork. Ay, duwa na lang. Chicken. Apay na ba yun sa biko lang? Abot ko, buro. 30 siya ka po. 70. Nakapit lang. Alin ka dyan? Na? 14 yung lumpia. Ito ay matungkad. Ilang liog? Ilan liog? Ayun po. Isang. Thank you. Yeah. Ganun ka naman ah. Siguro, sa palayaw.